Hindi totoo yung nasa thumbnail natin. Hindi totooong pag mas matanda, mas masarap. Ang totoo, mas matanda ang whiskey, mas mahal. Anyway, magandang gabi. Welcome sa Russell Wright's Reviews. The popularity of whiskey is growing. Lalo na dito sa Asia Pacific region. Noong nakaraang taon, <clears throat> ayon sa Economic Times, Asia Pacific ang may pinakamaraming ininom o binili na Scotch whisky Dati, European Union ang numero uno. Ngayon tayo na. Kasi siguro dahil ang dami natin dito sa Asia, di ba? Pero, uh, kung titignan natin, sa, sa isang bansa, bilang halimbawa, sa, sa South Korea, 46% ang nilaki ng whiskey sales mula 2021 malaki yon especially kung i-consider mo yung uh, liquor tax sa Korea napakataas at tsaka, ano ba soju dominated ng soju yung yung market sa Korea so yung 46% na nilaki uh, mula 2021 significant talaga siya anong dahilan eh, at lumaki ng ganun ang ang whiskey sales dito sa dito sa Asia. So sabi ng mga taong mas matalino pa sa akin. Dahil daw ito sa mga factors gaya ng una new drinking culture, pangalawa an influx of younger drinkers uh, at pangatlo the rise in consumer information. Tignan natin isa-isa. Una, new drinking culture. So siguro nagsimula yan nung pandemic. Yung, yung mag-isa ka lang umiinom sa bahay. And uh, I, I'm speaking for myself here. Dahil, dahil hindi naman walwalan, di ba? Ikaw lang yung umiinom. Gusto mo, di ba? Parang quality naman yung iniinom, di ba? At saka, let's be honest, yun lang yung afford kong luxury. So, yeah, siguro, I mean, personally, again, yun. Y yun ang pwede kong gawing halimbawa sa new drinking culture. Um, ikalawang dahilan na nabanggit nila, influx of younger drinkers. Actually, wala akong, wala akong alam dyan. Siguro dahil, ano ba, mas malakas kumita yung mga bata ngayon? Or, mas malakas sila uminom? <laughs> no, no idea, really. Pero sa ikatlo, rise in consumer information. So, kung, kung uusisain mo kasi kung ano ang iniinom mo, uh, paano ito nilikha, uh, ano ang pwede mong makuha dito. Ano eh, makikita mo talaga na whiskey ang pinaka-complex. Siya rin yung pinaka- siya rin yung pinaka-exciting na inumin. Siya rin yung may pinaka-malawak na na variety. Pero, again, ako lang yun. I'm speaking for myself. so, Anyway. Okay, so my, my point is kas, kasabay sa kasabay ng pagsikat ng whiskey ang pagkalat ng fake news tungkol sa whiskey. At sa video ito, tatalakayin natin ang mga myth tungkol sa masarap na inumin na ito. Una, yung nakita natin sa thumbnail, mas matanda, mas masarap. Myth, hindi yan totoo. Ang totoo, gaya ng nasabi natin kanina, mas matanda, mas mahal. Bakit? Hindi dahil better quality, okay? Mas mahal dahil yung storage ng whiskey. Syempre may cost. So imagine mo mag-aalaga ka ng mga bariles ng whiskey sa loob ng ano ba, labid dalawang taon o hanggang 25 taon. May gastos, uh, may cost. At yung yung cost na yon, syempre pinapasa sa buyer, pinapasa sa iyo. Kaya hindi hindi matik na pag mas matagal sa cask yung whiskey mas tumataas ang ang kalidad. Okay, so nabanggit na rin naman natin yung yung cask, yung aging. So sagutin na natin yung tanong, bakit ini-age ang whiskey? So, uh, ginagawa ito para maging ano ba? rounded yung whiskey. So, yeah, yun yung visualization mo rounded. Ma mawala yung mga edges, mawala yung sharpness, mawala yung uh, undesirable notes. So, pag nilagyan mo ng oras, magme-mellow talaga yung alak. Nagme-mellow siya habang tumatagal. At oras ang pinakamabisang paraan para well, alisin yung edges, alisin yung harshness ng whiskey. At kung gano'ng katagal 'yon, gano'ng karaming oras, well, yung distiller na yung bahala. Ang uh, straight bourbon whiskey halimbawa, dapat aged at least 2 years yung uh, ito, scotch whiskey minimum 3 years at uh, yun, yun ang unang dahilan kaya ini-age ang whiskey ang pangalawang dahilan para makakuha ng flavors mula dun sa cask iba-iba uh, yan, pwedeng bourbon cask pwedeng sherry cask pwedeng brand new na cask so, yun so unang rason para tanggalin yung harshness ma-mellow yung alak pangalawang rason para makakuha ng flavors mula sa kahoy ng cask at pangatlong dahilan para mailagay nung distiller sa bote na 18 year old 15 or in this case lakas ng ilaw natin 12 year old yung yung whiskey para may ano may, may flex at excuse me maitaas ang presyo ng whiskey ako bilang halimbawa 10 year old ang mga paborito kong scotch. Nakainom na ako ng, ng 12-year-old scotch, 15, 16, 18, uh, pero wala, yung paborito ko nasa 10 years. So yung Talisker 10, tsaka yung Ardbeg 10, yun pa rin ang mga paborito ko. So, myth. Ang mas matanda, mas masarap. Kay? Fake news. Ang totoo, mas matanda, mas mahal. Okay, uh, isa pang myth tungkol sa whiskey. Mas masarap ang single malt kesa sa blended. So, lalo na sa mga sa mga paguhan sa whiskey. Kaya gusto nung gusto, nung, gusto natin single malt, yan ayaw natin blended. So, karamihan kasi sa atin kapag narinig na single malt ang whiskey, naiisip natin galing ito sa isang bariles lamang. Siguro dahil sa salitang single, di ba? So, isang bariles lamang mali. Ang tawag sa whiskey na galing sa isang bariles lamang ay single cask, o single batch. Mas mahal yun at mas rare kasi kukunti lang. Single cask nga eh. Kapag sinabing single malt, ibig sabihin lang nun, uh, galing ito sa isang distillery at tanging ba uh, malted barley lang ang grain component. Ang uh, kaibahan ng blended scotch ay may kahalo itong ibang grain. So ito, halimbawa, itong colilla 12, nakalagay dyan, Isla uh, Single Malt Scotch Whiskey. So, single, yung single dito refers to the number of distilleries. So, isa lang. So, ito, lahat ng whiskey sa boteng ito, galing lang sa Colila Distillery. Itong Johnny Walker 12-year-old, ito, well, hindi na mabasa, pero <laughs> nandyan, blended Scotch Whiskey. Ibig sabihin lang nun, yung mga whiskey na binlend na dito sa, sa bote, boteng ito, pwedeng may kahalong ibang grain at sa sa ibang iba-ibang distillery din. So hindi lang siya uh, malted barley at hindi lang siya galing sa isang distillery. So yun lang yung pagkakaiba. Uh, number of uh, distilleries na pinanggalingan ng whiskey at saka yung grain component. Okay? So um kung magiging technical tayo, yeah, Ang ang single malt ay and I'm gonna use quotes here ang single malt ay blended din dahil blend ito ng iba-ibang malt whiskey na gawa sa isang distillery. Ginagawa ito para maging uh, consistent yung lasa ng lahat ng release nila. Para kapag, kunwari, umorder ka nito sa bar umorder ka ng Glenlivet 12 sa bar kalasa niya yung Glenlivet 12 mo sa bahay. So, kailangan nilang mag-blend ng iba-ibang uh, batch. Ganun. So, to sum up, yung label na single malt scotch whiskey does not automatically mean it's better than blended scotch. Okay. Uh, ikatlong myth. Uh, asan yung listahan? Ayan. Mas okay yung whiskey na may age statement kesa sa walang age statement. Ito talaga obvious na myth. Maraming Maraming available na no age statement o NAS whiskey na uh, ma, uh, makikita mo sa sa merkado ngayon at uh, ayon sa isang reviewer na napanood ko hindi ko alam kung gaano to katotoo isa sa mga dahilan kaya dumadami ang mga NAS o no age statement na bote dahil sa uh, pagliit ng inventory sa mga distillery tumataas ang demand ng whiskey, di ba? Sumisikat nga eh. So, sabi siguro ng mga distiller, okay, hindi na natin mahihintay ang twenty uh, 25 years. Kailangan na natin ilagay itong itong whiskey sa bote, kundi wala tayong mabibenta. In a Scottish accent, of course. Ngayon, dahil hindi, ano to, eh? da dahil sa, ano ba, pangangailangan. Hindi, hindi. Sige, all For this discussion, sure. Let's call it necessity. So, hindi dahil NAS, eh, siya out of necessity. Okay? Maaring ito ay paraan din ng mga distillery para makapag eksperimento eh, o makapag-offer ng iba. Gaya nito. So, itong, itong uh, Glen Grant Arboralis, isa tong uh, halimbawa ng no age statement na whiskey. So, wala, wala kang mababasa kung ilang taon ba bato in age sa sa cask. Okay. but basta sa sa scotch uh, minimum jan 3 years old. So kahit wala nakasulat jan it's aged for at least uh, three 3 years old. 3 years old. Okay. So marami, maraming sikat na no age statement whiskey. Okay sila. Okay. so walang walang problema kahit walang uh, age statement. Isang relatable na halimbawa, yung uh, Johnny Walker uh, Double Black. Okay, Johnny, uh, Johnny Walker Double Black isang halimbawa ng no age statement na whiskey at marami akong kakilala na mas gusto yung Double Black kaysa sa Johnny Walker Black Label. Ito may age statement na 12 years old. Okay, pero mara mas, maraming tao na mas gusto yung Double Black kahit mas mahal yung Double Black. So, hindi to na kapag walang age statement, walang kwenta or problematic o may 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 issue yung whiskey. Hindi. Okay, Um, at huling myth. Uh, malaking kasalanan sa Diyos kapag hinaluan mo ng coke ang whiskey. Hindi yan totoo. Una, pera mo yan. Whiskey mo yan. Inumin mo kung paano mo gustong inumin. Pangalawa, may kanya-kanya tayong preference. Ang uh, preference ay isang salita na kanina ko pa iniiwasang gamitin. <laughs> preference. Ito ang... Uh, pinakamabisang myth kamabisang mythbuster ang ating personal preference. So, kunwari, preferred mo 10-year-old whiskey, go. Preferred mo ang uh, blended, go. Preferred mo yung walang age statement, go. Ayaw mong uminom ng whiskey na neat, edit, eh don't. So sa huli, ang iyong panlasa at well, to a greater extent, ang iyong bulsa ang masusunod. Okay, huwag magpadala sa fake news. Hanggang sa muli. Tandaan, drink less, drink better. Salamat sa panonood. Bye-bye.